84 anyos na si Nanay Manuela. Mabuti na lamang umano at meron siyang pensyon sa Social Security System o SSS na pinagkukuhanan niya ng kanyang panggastos. Kumpurme hajag serve makan, sidaan, asjag. Kwarta mo din namin kimisa Domingo, balonag. Ngumato man ti pensyon nyo no next month ngumato ka no? Ay, nasamot naman. Oo, nasaya at apaya. Tao madado kwarta. Paggatang ti vitamin na, agas na, tahang na makapagpag na ulan. Good news para sa mga benepisyaryo dahil simula sa susunod na buwan ng Setyembre, epektibo na rin ang pension increase. Sa ilalim ng Social Security Commission Resolution No. 340, Series of 2025, nasa 10% ang increase sa retirement at disability pensioners, habang 5% increase naman sa mga survivor beneficiaries. Epektibo ang implementasyon nito kada taon mula taong 2025 hanggang 2027. From 2017 up to this 2025, ngayon lang tayo naglabas ulit ng pension increase. Ito na. So, it is a 3-year pension increase. Ano ibig sabihin nito? Every year may increase ng pension ng bawat mga pensioners. For example, ang retiree pensioner. Ang retiree pensioner, ang increase nila is 10% every year. So, kung ang pension nila ngayon, for example, is 10,000, take the 10% of that is 1,000. So, ang magiging monthly pension niya starting September is 11,000. So, from that 11,000 comes September 1, 2026, i-multiply mo na naman ng 10% yung 11,000. So, magkakaroon siya ngayon ng increase na 1,100. So, magkano ng total nun? So, i-total mo yung magiging 12,100 yung kanyang monthly pension pagdating ng 2026. Pagsapit naman ng 2027, yung 12,100 na yan, i-multiply mo siya ng another 10%. So, plus 1 to 10. So, magiging pension nanto ng member is 13,310 pesos. So, ganun. So, in a matter of 3 years, ang increase natin magiging 35% dun sa member sa retirement. At Malaking tulong na rin daw ito dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng inflation rate. with the increase of prices of commodities ngayon, yung daily needs natin tumataas na rin. Okay? So, napaka-epektibo at epektibo yung pag-increase ngayon ng pension natin. And at the same time, siya yung magbibigay tulong ngayon dun sa mga pangangailangan ng bawat pensioner. Sa kabila naman ng implementasyon ng pension increase, walang dapat ipangamba ang mga SSS members dahil wala namang aasahang pagtaas sa contribution rate. Matatandaang noong Enero, ipinatupad ang 15% increase sa contribution ng mga member. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.